Asa ako eh, nagpa-free rides ko. Tara. Sakay ka? Yeah. Okay, Ray, post ako. Okay. Ata kong isa kay sticker, oh. I-follow lang, ha. Naman, pala na po. Vlog sila. Okay na kayo ba i-post? Okay na i-post? Okay na, takay? Okay. Salamat. Asa ka sa mental ko eh? Si Kyle. Ako ko'y gihatod dira sa kuan, Quirino. Kuan, nahan diya sa palipaliko sa Pilongs. Kanang maintenance siya sa kuan. Sa kanang call center. Nagpaabot gani ko no, kaya na-stuck ko dito sa gilid. Okay, nada yung kuan dito. Tika nga kuan, masakay siguro ni. Basta wala na lingkuranan, di na yun sila pasakay. Ay, spila mo ka na sa UM, no? Ang sa course ni mo? The picture. Saan ang year ni mo karon? 4 years naman na siya? 5 years? Kamay na lang antos, guys. Kamay na lang antos. Good luck, good luck. Masa mo may kamis mo diya sa mental? Ika ka? Eto ka nag-ika? Ha? Anak ko kaya kita sa mental. Sige. Eh, ika ni, hatod ko kang ika. Door to door, tika. Okay. Nakatay disuko sa inyo. Pili lang kaya? Sir ka, di nakapahatod? Another rin, nag-aagad. Ano pangalan mo? Vanya, Denel. Denel. Shout out. Ay, mani mo yung flip page siya. Follow na lang po ha. Ah, sige. Okay, repost ako? Ah, Sige. salamat ya. Ingat, ingat. Ikaw po, ingat. Salamat. Okay.